Ha? Kaya mo ito, paano ka? Ano saan lagi? Ikaw lagi lingkod. Mundang ko. Oo, nagkakatar, may kaya ay, ko lang ka ng 5 oras. Oo. Sukot pa ka. Ano saan lagi trabaho na ko? Basta masukot pa ka. Purman. Purman lang ka. Oo. Ikaw mo ay living. Purman ba? 1,000 oras man ka. Daanan lang. Kung ayun mo ganit 1,000 ka tao. Ayan, saan mo? Ha? Saan may trabaho na mo? Ikaw ay magpadar-padar. Mag-iyak ka. Ah. 1, 2, 3. Ano na? Ayan. Sige. Trabaho. Ganit 1,000 ka tao. Kaya ngayon ko ako. Oo. Karang tingnan og kuya itapo. Tigtulak pa tulak. Yay, kana yung no, no, hey! Karang tingnan og kuya. Ah. Tapo, diri ka lugot tingnan og kay tulak mas padung kuya. Ah. Ikaw ra tingnan nga. Oh no! No! Hey! Limang oras. Ah. Grabe, kaya ka na? What lang? Basta kayo